Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nimbag nga bigat yung amin nga sa pada papagayong. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan ng Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubut West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manin nga sumang bahay iti programa. Dear Manong Nemi. At iti pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga bigat ng bagal daw ng bagang oras karakaya mga sampada. Kumusta kayo manin mga kanemers? Please share this program. Share. Kaya padanan nyo. Di pagkasalitaan ni Amor. Ni Amor kit babae. Baka amuyo kit lalaki. Adagnagan ti Amor nga babae. Adagnagan ti lalaki nga Amor. Di ba? Amor sulo kit Amor sula. Ni Amor kit babae. Mangimagbaga ko na kimatlahin. Titi mabalas. Apa nga taagi balas ni Amor? Anya tinaskan nga balas na. Padanan niyo papagayam dito pagkasalitahan. Please share this program. Share. Hindi nga rin irugi nga iba sa papagayam dito pagkasalitahan ni pagayam tayo nga Amor nga mangibagbaga. Kimatlain. Titi mabalas. Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Amor. Kunan rito'y Dear Manong Nemi. Idi kat salsalud-sudak no apay nga darigitay agar aramin ti kinadakas adarigitay na ulpit iti pada ng tao adarigitay managdagtakas. Ngayon sa apay nga saan da nga madusa. Apay nga saan da nga mabalod. Apay nga saan da nga agikaro. Dagita, idi Manong Nemi ti saludsud nga nabukel iti panunot ko. Ngayon ti kumodyanan na, tagunadan Manong Nemi, saan nga at maturog na po Diyos. No, anya ti mulam, isun tumatlayang ti apitan. Dududuha kam lang ang kabsat Manong Nemi, siyak, kinimanan ko nga Elsa. Nakurapay lang ti kasasaan mi, agsipod ta, karpintero ni tatang, idinto ta ni nanang, kan a plain housewife, kan pasaremet manglo iti laba, pasaremet agaramid iti makmakan, muno kakanen, tapnon kastakit mapan na ilako. Kahit na lang Manong Nemi nga damat may gaman na kwarta nga may nayon, ti sweldo ni tatang, iti panagkarpintero na. Gagangay lang ti balay mi Manong Nemi. As in nga nakurapay kami. Ngayon ti pagpindasan na Manong Nemi kat naragsak kami iti likudan ti amin. Agsipod ta. Di mi pa'y pulos napuutan anagapa datatang kininanan. E dinto ta kami met ngagkabsat Manong Nemi kat nakadungdungo ni Manang Elsa kanya. At dan puot ko musli. Mabaling kong ibaga Manong Nemi nga adda
nga ni manang kong Elsa iti nangasikaso kanyak ngem ni nanang. Upat nga tawen manong nemi iti diferensya mi kini manang Elsa. Iso nga idadampuot ko arig na ison ti mga ayawan kanyak ni manang ko. Iso ti mangikat iti short ko uno sapin ko no kasta nga marugitak kat iso ti mangbugo kanyak iso ti mangdigos kanyak. At adda nga ni manang Elsa manong nemi tinangasikaso kanyak iti panagdakkel ko ngem ni nanang. Rason kat nadungo ni manang ko adada upat nga tawen ti baet mi ket nasawan nga maiwanan nak nga ading na. Taimbas gani nanang manong nemi ti mga sikaso kanyak ni manang kon tapno ni kasta ket makatulong ni nanang nga mangged. Nga dahil ti agapo na manong nemi no apay nga nakasingsinged ti tunggal may sakata kami nga kapsat. Wen manong nemi. No anya iti kanen na saan nga mabaling nga saan nak nga ikan. No adamang ipadawat king kuana ti mabalin na kanen. Ibatsak ni ading ko. Kasi diya manong nemi. Isut mang sukat kanyak, isut mang digos kanyak, masikaso kanyak, isut mang pakan kanyak, di saan ko pala masulot mangan. Dito tiga po na manong nemi nga naimulay ti panunot kendrik nak. Natikas to yung kinasyayaat ni manang kanyak, supapakak to. Agsirbi at tumit kang kuana. Samay-samay manong nemi. Tapos likas na kat iso hangay supay nga paggastusan datatang kininanang amin nga nagalusan ni manang nga arwaten siyak ti mangusaro. So ako nada iti, uy, data ba tibado ni manang mo ida? May bagay kang ka. na siyahat man, talaga iti nagalusan ni manang mo kita isut ususaran. Kasta kami ngagkapsat. Doon niya ti para kini manang, palamat kanyak. No saan nang nuusar, kat nadakkilanan, kat numanayan kanyak, siya kung ti mangusar. Ultimo nga tsinelas, sapatos, nga pagalusan ni manang, kat siyak, iti papanan na amin. Iri ang mga panao, manong nemi, siyak pa'y napuutan nga nang isibruak, nalagsidaan na panti. Alangan ba't nga, nadya nagalusan na nga panti, kat isubatin ti pagpanti. Idi agbasa akon manong nemi ni manang Elsa ti kang runan amang tultulong kanyak no at assignment ko. Iso ti magbaga kanyak manong nemi nga iwasak liklikak dagiti nga pakikuyugan dagiti saan nga nasya liklikak no adaman dagiti mang sutsudil kanyak. Tinasken nga asidgak ket dagiti amunat ti makigayem amunat mangisakit. Mas tawad ti mga magbaga datatang kininanang kada kami ngagkabsat kag tinulong kami kat oras saan nga magamit ka dito tatang kininanang deta talagang aramiden ni manang ti amin. Edi agraduaren ni manang Elsa manong nemi iti high school isungaten ti managraduar ko iti elementarya. When kad kabuta saan nga kabilan datatang kininanang iti mang pabasa ken kuana awan ti sabali nga naramid na no di na pan simrek nga nagtrabaho. Manibod ito away, nga lugar mi, napan iti sentro, napan iti syudad. Kasi ito oray tiragsak na manong nemi, hindi agawid nga nang ipadamag kada kami. Nang. Aring ko nga amor. Ate, adam ba trabahwak? Ang nakaklase ka trabaho rin anak. Servidora, sales lady, waitress, katulong. Saan nang? Anak ka ron? Kahera, cashier. Uy, ay makabalin mo sumbrek ang trabaho cashier no high school graduate ka lang? Itatang met, depende alis tumit lang makasurusuro. Kaya depende, nakalakan niya kang trabaho. Stay out manong nemi ni manang. Agawid iti minalam. No, mampay at darig iti kundaway, nga agar-arik kala, iti tricycle, tawanan ti jeep, nga agpaaway. Tapos aray, aguber tayo manong nemi. Edi damo na nga sweldo manong nemi, inggatangan akong ti barong arwatek. Manang, itapay lang nga, mangisuot at saan mo nga nagalusan na.
Si Kamet, ato matindi kita nagatang nga barong arumatang nga sa nga arumatang nga nag-alusa ka. So na ha? Ag first year kan, first year high school, bumalasitan ka matin. E din to si Kamanang balasang kan, nakapimpindas ka ate. At the boyfriend mo nala, pamapay. Kan, sana pa lang makiboy-boyfriend. Agraduar ka ba high school? Sakti bang tulong ken ka? Ganto kas kasan natin ko. Uri sa anak nga nagturpos ti college. Indo nagturpos kan di high school. Pagbasain kan to ti college. Manang? Hanggang rin mo umapal. Makaradwarak ti college hanggang ka. Agurnong ka at agbasa kan to ti college. Kahit kung siya ka. Hangabalin kan niya. Kasi na parang ipatag ko kay nga ating ko, Amar. Ni Manang talagang ipatpatagnak mo. Kaya ipatpatagnak, met. Unay-unay, Manang. Itited ni Manang ti sweldo na kininanang. Agit magibati ka mati para kakaanak. Hangabalin kanyak nang. Basta malag-anang kayo. Sa matakang kanayon nga trabaho ni Tatang. Ay, wala nga panunutan mati basak bayam. Nyata mo yun, baka no makaasawak to tinamak na. Si anak ko na yan. Nakapalaga sa asawa. Ubing ka pa eh. Talaga. Tataka din boyfriend mo. Ahumpay nang. So ang pagdanagan nyo. Baka kita umunan ni amor nga maki-boyfriend. Hay? Ang mamalindet. Ang lalinanang. Saan mo ito? Malasang matindigapsat ko. Nalapsat kayo ng padpada. Gabuta. Nalapintas kayo nanang. Imala kami kang ka. At dan doon nga tawin manon naming at trabaho ni Manang adak maternity para third year ka high school man. Idi, tati may isa nga rabi manon nami. Agas kasilit kami kini Manang, tabasit nga ti balay mi. Idi kita, aw matiniso ti amay ko. Ayan na. Ayan na ni Manang. Nagsilsilo, nakasindi manon nami. Hanggang naka-off ti cellphone na, kinitak. Nakipiyagak. Ay, nakatanimanang. E di adamang nagkumanong naming nagsasaybag. Sinindyak ti silaw. Ni Manang Elsa, ada ito suli. Nagsangsangit. Manang, apay. Ituloy mo lang iti maturog. Di na pagkadanagan. Ano problema, mate? Alam niya, ate, bagamat ang problema, bari makatulong nga. Nakasagana ka tumulong ka. Nakasesayat ka kanya. Kasano nga ta? May baga karatatang kanina ng ti amin. Tiyan niya. Taan niya namin ti problema, mate. Alam niya, ate. Kapit di mo ibaga. Diyan ka mo na rumbeng nga sikat mo na nga pag-ibaga ko na saan. Masikuga ka din ko. Masikug ka? Kung naman na ako pa boyfriend mo. Sino taga-sigugkan ka? Rumbeng lahi nga ikasar na ka. Ti manager. Ti coffee shop. Nga pagpapayo ka kaskay siya. Ni Richard. Nagwapo. Manager isuna. Adam Balinda. Diyak kumakayat. Ngimtunggal awisan na. Kadagkid-kadak. Ibaga na kanong ikatanak iti trabaho. Kahit mo sawan, bali, rinamas na ka. Samit ka di. Dinakmat nga ta siguro, pilitin saan ko akayat nga talaga. Ngayon nagkarikan niya. Ngayon nyaman ti mapasamak. Saan na nga baybayan?
Ada di kong daway nga. Awisan nak. Ag-dinner kami. Hindi ko nga ba't mamati akmat na napasnek kanapun di panagayat na kanyak. Kanyak di ba kanadin ko, nariknakmet nga inayat ko. Masansani din nga, at mapasamak ka na kami. Aging nga, at nanduan nga bulan ti tiyan ko, tiskog ko. Amo na ka di ate, imbagak. Ngam sibot matin idimbagak. Nagbalin matin nga demonyo kanya. Nga tikait mo sa on. Ambisyo sa akin, no? Kahit ko kano lang ti may kamang katakwada. Tapnog na maayak. Dinto kano mapasamak. Nga siyak tagbalin nga asawa na nga high school graduate life. E dinto ta. Nagwapo isuna, baknang isuna. Rumbing ano nga ti baknang mitlaing ti asawaan na. Sa lakas kanyak nga mamirmiraot kanulaing. Ang ko kano mabaling nga ikamat iskog ko. Tadi naktupulos kayat nga sawain. Tinakasaksakit. Hindi maamuan nga masikugak. Amunak matin nga dangran. Kinabudno na pinatas na nga dinalog ti tiyan ko. Kaya't mga saon kakasla kayat na patayin ti anak ko. Hala, nagikat ka ko man Talaga nga nagikat ako. Gusto nga itong bigat. Sa anak to nga sumarik ti trabaho. Nadigat, puro marak to mapanagsapol sa baling nga trabaho kading ko. Tapno may tuloy ko timang tulong keng ka ti panagbasam. Kanada may tulong ko kananaan ang kinitatang. Kasano nga rin ta sigug mo? Di aga nagkamalasang. Kapilitan. Saan ko matkaroon nga mabaling ka parang Greg? Akas ti kalikagom ni Richard? Dagsangga sa tag. Ading kong amor. Inarakop ko ni manang kumanong name. Ate, basta lati biyag. Naulpit na dyan, Richard. Nagkari kalbasan na. Di namat amo nga tong palin ti Karin. Siguro ate, saan lang nga siksika ti, nangaramidan na ti kasta. Nagpeso. Gabot na tunggal ko sunada na nga empleyada na. Aramidan na amin ti pamuspusan tapno. Magunod na. Nagpalipasan na klaing ti oras. Kinalaku man na lang binurak ti salsalmetak madayaw. Winarningan dak idin nagdi kakaduak. Amanya arti maramid ko. Nakasamsam itmet dagiti Karina. Nasusurok met kay nayat. Kati amok ka talaga matungpal na ti Karina. Yung gayam. Nagagangawan naklaing. Nagpalipasan naklaing ti oras. Yayop. Ayaw, magbayad to na iya ka lalaki. Magbayad to. Manong Nemi, sa alayan ka ni Manang Elsa tinakarik na itipungtot. Ura siya. Kapatunan niya tisagsagabain ni Manang Nemi, kaslamat isuk siya ti katulong ng mga baklay. Nagsangsangit, agsangit akpit. Nagsagsagaba Manong Nemi, ramraman akmat nagsagaba. Ate, anya taramidin ta. Tapno niya. Tapno mabalas ta rin nga lalaki. Ading ko, saan mo panunutin nita? Di pa nagibalas? No saan nga mapukaw na nga tao dito yung lubong? Manuntupay nga babaya, kasken ka ti alililawan na. Manuntupay ti kasken ka, nga agsagaba ka po, iti kinalilaw na. Ti kinaluko na, karing di babae. Saan nga matmaturang na mo, Diyos? Ano yung tiramide manang? Di mo ikaamat isikbog mo? Nitikait mo sa akin. Di ma pa mo, ibaga ka na kiti parents na. Inaramid idin di kita duma, nga biktima na.
Himawan tinaramidan da. Ano dagit di angay, isudat mamagsasaukan niya, ambisyosa ang. Dinakayat ni Richard. Di adadangan dinakayat, di naganak yung kuwana, amay kamang kadakwada. Biktima at kinaluko na. May magbayad tumitlahin. Tikas na rin naramid na. Nagbayad to. E di maamuan datatang kininanang tikasasaad ni Manang Elsa Manunemi, siyempre makapungtot na. Agsang sangit mit ni Nanang. Numanin layatan ni tatang ni Manang. Nga madakmat nga magigawgawid kang kuwana. Pangibabain ka nun ni Manang. Saan na kanong inanadan nga inalalati o dayaw na. Nga minarastrason met Manong Nemi ni Manang nga dinamat among kasya iti kinaalilaw, kinaluko, pinangitalkan na ti amin-amin. No, mapay anuguton met ni Manang Manong Nemi nga isot kang runahan nga nagbidtot. No, apay nga saan nga dimngeg, kadagiti patigmaan, di kiti kakaduan. No, apay nga pinatin na, di kiti nasamit nga malikas ni Richard nga bus na. Nakastrak nga rod ni Manang iti sa bali nga trabaho, kabayatan nga karkargayan na ti anak na Manunemi. Kad po, tamarigatan ni Manang Manunemi nga agawit ti binalem, nangala iti pagkasaraan na. Tapos ni kastagat, saan unang nga mabanog, iti pa nag-travel na. Sa agawit Manunemi, iti malem, iti Sabado. Kumusta na, ate? Okay lang. Madlaw unay ta tiyan mo ha. Uri no, kahit da kang trabaho, uri no masikukan. Kahit da. Kahit sika, kumusta pa nagbasam? Nila maminan no atin ko. Porcher kanto, naggraduar kan tumaten. Ay, wanak tumad ka anak ak. No kasanot ka na dungum kanya, kidubingak manang. Tas tamat ka kinadungok, iti anak mo. Nagyaman ak, nukas na. May, siyempre, maragsakan nak, no, pagkastuwi nga taksang gasal, tak nga nakabalasang, nauta, adan to anak ko, adan to na po, nasapang nga po ko, tatang kininanan. Liman nga bulan ti sikog ni Manang Manunemi, ibagbaga tatang kininanan nga, ay, sir, din mo ti pa nagtrabaho, manak ko, dito kalatang balay. Hindi ka kadibarigatan. Sakto lang bakasyon lang, no? Piton nga bulan ti tiyan ko. Ay na, mabang kami lagpat pa check up. Unang, kita awalat tati panunot na di nakasigukan ka nga magikasarkan ka. Dito mapasamang ti kasta. Natataramitin tayo at no, saan yung nga panunutan na tang? Kinakmat ng baga Manong Nemi. Baka damanin sa bali nga biktima na dyan nga Richard, ate. Tsaka mo. Sabi ko mata, adan tumatlan, pagpatinggan kinaluko na. Tragsak na nga ta, nga da babae nga agsakit, kapukin kwa na, Manang. Baka kasta. Adong matigit tao nga, pakaragsakan dati, panagsagapat ipada nga tao. Ewan, ti konsensya na yung nga lalaki. Kaardong, nagganganasan na ka, kalbasan na, baybayan na ka. Alalasan tayo nga panunutan datan lang. Awatin tayo dito nga gasat ti anak tayo. Saan tayo nga ikalikagumpe nga talyawin na dyan nga lalaki ti anak ta. Nagasaro nga rin Manang nung sapulan to na tanak mo na sinot amana. Ipabigbig mo itong ata nga ni Richard ti amana. At akabing ang tanak ko ng mga mo. Ngayon no, mapamunto ipakita ka ni Richard, bigbigan ng itong ata. At ang itong ata itad na nga suporta. Tsaka mo. Wala kinita kahit na pengarod nga maikat. Agad ka sa, kahit dinanog na identityan mo. Wantan, naulpit mo dyan nga tao eh. At dan to malapagpatinggan na. Aha,
Agbayad to kadagta nga utang na. Inggatangan na kidin manon name ni manang iti cellphone ko. Tapno ito sa takit at nakanualis to kapag tawagan na kanya, kan pagtawagak mit kan kuwan. Iti may sa garabi manong name tinawagan na ni manang. Hello, amor. Ate, di ka ba naturog? Ini ate mo. Nasumbat ako mga tawag mo sa katurog ako. Kahit ko sa unang di ka pa maturog. Aman, ready ko hindi maturog. Nalpasan di pa assignment ko. Abi manan? Ready ako nga gawid. Ha? Awang kami nakaseram? Nag-overtime ha? Alam ni manang makapatagas kang ganeta, masikog ka sa overtime, mga kompleto ti turog mo. Daman inti ti doktor nga vitamin ko. Sige. Good night. Agawid ka nga rin ka sa Ramon? Ada pala nga pagluganam? Walking distance lang. Anya? Ay, magbag na ka? Gusto nga rabi eh. Oo, di pagkadalagam kanya kanin ko. Baka ano namang rape ka? Para masyan natin masikog? Nandiyan mo. I love you, amor. I love you too, manang. Bagam to ka natatangkin na, anang. Ngipat pati ko anay una ita. Sige. Bye. Bye, ate. Manong name ni Jack Mariro. Kasla, itala na tawagan na ni manang di kasting oras ti rabi. No tawagan nak man iti bigat. Uno saan iti malam. Itala nga. Impalagip man naman nga. Ipatpatag na. Pagkata. Nagsisido ko rak manong nemi. Kasla. Sa nadadagas nga paraparik na kanya. Nakaturog ak manong nemi. Kalbasan na nakariyak matlaing edita. Agriring cellphone ko. Edi kita ek manong nemi. Ni manang ito tumawag. Hello ate? Manan? Hello? Kabasat mo? Tiyag yung cellphone ni Retoy? Lalaki? Aping ganda kang kati cellphone ni manang ko. May saka pulis. Pulis? Apay ganda kang kati cellphone ni manang ko. Ito lang ti pamuspusan tapno may pakamumi ka na kayo. Nga, ni manang mo, nadisgrasya. Ha? Anya? Nadisgrasya. Ada nito ospital. Na hit and run. Na hit and run ko nami ata. Awamat dati nang dungpar kang kuwana. At dadagitay nang ibaga nga nakakita. Nga nakapaspas nga kotse. Nga basta latan nang dungpar kang kuwana dito na nakaigid met ni manang mo. Manong nemi agkapsutak kadagkapsutak metlatan. Ngayon pinapidibker ko't manong nemi tiriknak. Nagpukawak, Nanang! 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 Kinun ko nak manong nemi. Nakapuot siyempre natatang kininanang kitimayin na iti silad ko. Abay! Abay! Tagtagtagainap ka! Abay! Nanang! Ang hindi iti ospital. Nadisgrasya nadung palitikot sa ni manang. Inistorya kadakwada manong nemi nga nag-overtime ni manang. Kasakbay nga nagkawid iti kasera na. Katinawagan nak. Yung bagbaga na ti I love you kanyak.
Kaning mag-anang ipatpatig na kayo, tatang, nanang. Kaning mag-ana magmagna, kabutawok yung distance laeng. Nakaturo ka, kita ko, ang nagsaling ti cellphone ko, pulis ti timawag. Inusar na ti cellphone ni Manang, ganing pakamu na maten, nga disgrasya iso na, ano lang dumpar kayong kuha ng akotse. Kit interayan na. Idada kami nito ospital manunin. Kalpasan, nga danang tulong kada kami, nga nagriing, nga naglugahan ng miti owner type jeep ti karubag. Dito matin ng pagkamuda manong nemi. Nga natayan ni Manang. Siyempre, nairaman nga natay. Ti anak na. Natay na kita ginawa manong nemi. Huwanan ni Manang. Ni Manang ko nga nakasaysayat kanya. Ngawanan ni Manang ko. Natayan ni Manang ang sa manong nemi. Manong nemi, siyak ti kang runaan. Nga naman nagarubos di kitiluwag. Kabayatan manong nemi banbantaya. Ni Manang ko. Ni Manang ko manong nemi. Nagsalamat maturog lang, piman. Numanan mangikmi ti radyo, manong nemi ti may panggap kadita nga panakadisgrasya. Panang hit and randa, manong nemi, kinimanang. Manong nemi, ada pa imay nga taga-radyo. Nagkita, iti kasasaad ni Manang kabayatan na kawansayan. In-interview da ni Nanang, ni Tatang. Naging nga siyak din sa runodang interview. Awang ka di tinam na maamating ko nga sila mangipangpangtakin ni Manang mo. Nitikait mo sa wan, sir. At ang kami nagiti mangibagbaga, kada kiti nakakita. Sila nagagara, iti pa nakadungpar na. Nakasalasang aksidente. Tanong aksidente ko ma, nateng nga kuman ni Manang mo. Ngayon sigon iti investigasyon na kit. Naigid. Kada kiti nakakita. Sila nairanta. Nga dinungpar da. Kalpasan na kit pinanawan da. No aksidente talaga agad sardengan dyan nakadungpar. Iso pa kiti mangitaray to ospital. Awang ka dito na istorya kang kinimanang mo, sakbay nga na tayo. Adda, sir. Yung istorya ni Manang kaniyak, no kasano nga naala na natiskog na. Adda may isang lalaki nga nagkarikan ko, anak. Hindi masigugan ni Manang. Saan naman na tinungpal ti Karina? Kinapudno na, sir. Dahil nga lalaki, dinanog na pa iti tiyan ni Manang. Takayad na nga marigrig. Mabaling ka din nga mama, no sino data ka lalaki? Sir, baka pakabasulak. Mabaling mo itong ibaga, off the air. Ito no, saan tayo naka-air. Naka-live tayo. Uwan, sir, ibagak to. Manong nemi, nakamansayag pa lang ni Manang. Hindi na ma-interview da ni Richard. Dinangig mi, Manong nemi. Kapag interesado kami mat, no talaga nga tumulong di kita taga-media, Manong nemi. Hindi pa nakaited ti ustisya. Ti papatay, di kita gina. Ti kabasad ko, kan ti kaalakak na dati tiyan ni Manang. Hanggang ti ayop. Naglibakan na, Manong nemi. Well, ang pesong empleyada ni Elsa, kaherak. Siya tinag-applyan na, kaputa siya ti manager nga ron. Nasya anak kang kuha na. Ore ko mano, sang ko nga mabaling nga alain, ta high school graduate lang. Yung kaputa nagpakpakaasi.
tinulungan. Iso pa kiti pinagbaling ko kahera. Naging damag ko, adoy may sakadagiti kadwa nga lalaki, empleyado. Ada ka naman relasyon da. Asunod ang lalaki, sir. Adorado tinagan na. Diyan ka muna sa itantihan na. Gaputo kalpasan siguro nga nasikugan na ni Amor, kaya interayan na, nagikat maten. Alos naggada-gada nga, nagikat. Taga nureta nga tao, sir. Isabela, nang Ted Manong Nemi, iti address. Mabalin niyo nga pantuntuan ni Sona, baka no, iso takin na ramid. Politek, awan ti kinabudno na, nga siyak tinakasigog. Kini Amor. No, nasigog ka kumapi, kadigantsak ka kuma itong pal. Kahit napintas mo ti Sona. Siyak ti lalaki na siyang pet. Awan ti loko ka babae. Impapilit na Manong Nemi. Ti ayaw. Nagbayad kanto. Nagbayad kanto si Kang Richard. Kimatlaang di saan nga mabalis, Richard. Kinon ko nakagsang-sangit Manong Nemi ngayon anawad at datatang kininanan. Lumanin, pilitan nak ni Nana nga mga Manong Nemi. Anak. Sabi kaya nga sikat kang runa nga agradladingit launay tikawan ni Manang mo. Sak kumangkit nga inana. Tila mo, nang nung kasunod di ba nang ipatag ko kini ate? Nakasmat di ba nang ipatag na kanyak? Amuyo da ita. At adan nga ate, di nga sikaso kanyak, inuubingak. Amuyo da ita nang. Amo ka na. Ngabuta, kabailan ni Manang mo, ti mga iwan keng ka, mga sikaso keng ka. Tamnumat matulungak ni tatang mo nga mangged. Iso nga ni Manang mo, itinasap ka, nagbalin nga ina, para ken ka. So nga nasakit lawan na kanyak lang, tinapasamag kang wala. Kaslakayin ko pa nga, surutan ni Suna lang. Kahit kumantan di mata lang, natuntuwa kami, agkuyog kami kay ni Manang, no sa dinuman di papadam mo lang. Huwain Manong Nemi, kaslakayat ko idin ti sumurot. Tadya akong kayat ti mangan lumabalin. Imres ti bagik Manong Nemi kaditi nga ipupusay ni Manang. Bulanin tinapalabas, kasla sa anak pa ilang makabubuan. Anak, naway bayamon ti malagbasan. Awatan ti kinapudno, awaanan ni Manang mo, at daniti kampusan to. Amok, kan pa-check, nga makipagned to ni Manang mo. Iti sidong di Diyos. Nga madrasing pet ni Manang mo. Yung kasano nga relatan nang nagiti tao nga naulpit, takas ka na dyan nga Richard. Alakit italagtan kinapod Diyos. Naimulay ti panunod ko nang adakarik ka ni Manang. Karim nga niya. Sa anak to nga sumarde, ngaging gangantsak mabalas na dyan nga Richard. Manong Nemi, hintuloy ko tinagbasa, kanada ako ni Timawad Udi nga bulan, iti tawen, iti kaadak iti fourth year high school. Ito na minsan Manong Nemi bakasyon. Nagtulagan mi, Manong Nemi, karito nasinged nga kaeskwalaak, na isupay ni nagbalin na admirer ko Manong Nemi ni Reden. Tayo mamang ko kini Reden, Manong Nemi ti problema. No, kaya mo agad. Mapanto kita na dyan Richard. Mapandan to agmerienda dyan yung manager ng coffee shop. Ano, intanto ag-lunch. I-date ka di. Then, o na. Sakto tumaka mo. Umay ka to dagasan ni Balayo? Saan nagdanon tantulatan sa Jai? Marigata galawonin, umay nakapay dagasan. Ano nga mintirantam ka na dyan Richard? Awan,
Kahit ko lang makita lang, ana. Baka crush ka met. No, gwapo isuna. Kasano ka rodan, ang kararam ka. Amor. Tila bagbagam rin din. Arman na ako, first year high school tapay lang. Ngayon, abang nga rin ka eskolahan, takit, nag-aayin na ayat naman tayo. Suda ako. Masige. Agdanon tang doon sa dyan. Adan ni Reden manun name it as iti coffee shop na nagtrabahuan iti ni Manang Elsa. Nabaykan? Pidak pa. Aduk customer ti siya. Naganar. Ng demonyo mit aking kukuha. Tangan ito sa berta. Ada ba kang dalamisaan manun name it as iti counter. Sa tour kami nga nagtukaw. Damit may masadagan manun name nga service crew. Palasa nga napintas. Yes, sir, ma'am. Sir, kagayam, ma'am. Gagang customer ta, sir, nakin ma'am lata. Ito, timino. Kita kami, mano. Okay? Ay, manang? Ada ni manager yo? Ada ti pa naka-opisina na. Apay, di ba kayo? Awan? Into do naman nung name sa din ayan ti opisina ti manager. Dari daw sa Jamano. Edi ororami to order mi na ilokatan ti daw. Rimuhar ti may nga. Wow. Nagwapo si ka. Mistiso. Mistisong inchik. Gwapo. Gwapo nga demonyo. Naman, sa sino kong arti namin isang crush kang kuha na ho. Alaman? Baka amin nga napalapsat ng empleyada na kit ramanan na. Kasi tangarod ti kina, demonyo na. Nalaman na piniktima ni Manang. Numambulin na ko mga tuklusik ko. Karamutan ti rupo na. Dako man ang igamak ng imo ko tabag kumagkungag. Kadagbaling nga kriminal. Kaya may balod ka. Italak mong giniapo Diyos, ng isudat mang dusa, kadikat sa kangkuana. Nadto yung agrag-ragsak na animal. Nakaisising ang katkatawa. May entertain ka dikit customer na. Idin to taad dati kabsat ko. Kaya ka anak ka. Nga nabayagan nga. Kinanti na ka. Limabas iti ayan mi manon nemi ti malyaw nga nagsardeng iti batog mi. Hay, kunana kanta kami. Naghaymat manong nemi ni Reden. Ilin to nagmisuota. Hey, abay mis misuota nak. Uy, sika ano? Yung sana ka naguni. Abay, hanga na imas. Ti, luto mi. Ti, aramid mi. Naima, sir. So, at nga gabo na nga do't customeryo. Kino na reden manon nemi. Misanot lang ta nagununi. Nakadumog ka. E di pumano nga nakataligudan manon nemi. Sumatip pa ng talyaw kang kuwanan. Be! Kuna ko sa alakwan. Kimat lang din di man. Bales! Bay, adam do't inaramit mo kinit. Manang ko! Kinon ko nak manon nemi nga saan nga napigsa. Alakwan! Makainda ka. Hindi mga anak. Kita na lang, makaraming te pamuspusan mo niya taramidag. Manong nemi tinaminsahan na nasukainak, tinabati ni Manang na cellphone na. Nakibiyanga. Ti cellphone na manong nemi kasaan ka sa cellphone ko. Pagtawag lang, pag-text. Napin na cellphone na manong nemi. Kabota, ti kabarwanan, ti Facebook na. Maglagad na loktak. Kinit-kitak manong nemi, diyan mo na mong nausaran. Intukot ko ti eskwela manong nemi ti cellphone niya, di Manang. Ipakita kiniriden. Uy, pina-cellphone mo Kung ano natin, pagludlan ti cellphone mo. Cellphone di Manang ko rito Among nausaran, ti gusto yung klase cellphone? Mukha. Tadaman cellphone ni Manang ko asto Abay, ano kahit mo mapasamak. Kahit cellphone ko rito Tawid ko kinimanang. Suro ka, mangaramit na ti account mo. Gabutaan mo ni Rejen manon nemi, tagusara,
Ado di kiti pasikot-sikot nga muna. Naukagan naman nung name tayo na kiti pictures. Uy, bakit? Ha? Ni Manang? Kan ni Richard? Kaya ma? Nagselfie-selfie na, nakasisweet na. Di ayop na laki. Amo, baling hayop ako ham. Talagang inayat na ni Manang mo. Di na inayat, inalilaw na lang. Ngayon ni Manang mo tinangayat. Tati amo na, matungpal ni Richard di Karina. Kung naroon. Kaya naman, account data ng lalaki. Ako na search na. Wala ito eh, Richard. Kaya may profiles na. Dagiti, kaduan naman may ipupus dito dahil J. Coffee Shop na. Oh, dagiti produkto na.Ag-friend request akin ko na. Yeah, tayo niya ko ibagang. Pagsaw-saw delikado Mang panunod ka man ti, pangbalas ta kang kuana. Abay kami nga, nas ka ng balsem. Kasano ka mga balsem? Amor, ikatamdeta iti panunod mo. Italag mong kinaapo Diyos. Amom, ada aramatin ti Diyos. Tapno ni kastagat tap, madusa di kita kaskin kuana. Amo ka sa alangan ni Manang, iti nangaramindan na ti kasjay. Ni Manang ti kakaruan. Gabuta, pinapapatay na pay. Si Kamet, disgrasya na basa. Hanga disgrasya. Di disgrasya din ni Manang ko. Dinong parda. Indarantada. Gabuta siguro hanga na regreg. Takait idi ni Richard siguro nga regregan na dinanog na nga ni Manang. Ni Manang ko ti kakaruan. Siguro din duman na si Kugan nagat na ipasang nga dati anak na. Gusto nga sa anak tong sumardeng rin. Maging ganggatsak mabalis na nga Richard. Nagraduar kami ni Redenity High School manong naming kaputa. Kabaylan takman na tatang kaninana nga pagbasahan iti college na si Siyakon. Irado mi ti amin anak. Tapno, makapagbasa ka ti college. Nagyaman nagtang, nang. Nus kang umutang tayo kasapulam. Maragsakan lakit ni Manang mo at ang tinagkay sa ngabiyag, no makapagturpos ka, tarit at arapap na paragan ka. Wentang, yung karkari na kanya kini, nga oras sa ang agturpos ti college, basta siya tagturpos. Dahil tati kastat kinapatag ko kini Manang ko. Gusto nga jakpat malipatan nga, para may din tagibalas. Anak, ilipatan mo dahil tanya, kita mapampanunod mo na yan. Italag mo kinaapon Diyos hindi amin. Hagad nga natagsan di barokong mo, karkargaan tiguram, pungtot mo, idiredya ng lalaki. Namak mo nga dakas ang sumata datirik na kin panunod ko ng tang. Alabas talipatan mo. Italagta kinaapon Diyos hindi amin. Nagkaskolaan kami kanina din, manong name, nagpapaya may sa course, o pagpada kam ti oras, schedule. Katuan, no bakantek, manong name, malpas ko laki din, tiyag, mga assignment ko, no review, cellphone team, kut-kutitek. Gangga na panunod ko, anong name, iti mga ramid, iti sa baling account ko, ti awan picture ko. Kalpasan na, nag-friend request ak manong name kani Richard. Ang tiloko. Dinamat awatan. Dinamat i-accept. Namuhan ni Reden manong name teraramindak. Ano teraramindak mo yan? Kahit mo sa amin tagpaaram kani Richard. Adat kas na panunod mo? Agpaaram ka kang kuha na. Parman na ka. Kalpasan na. I-check-in na kanto. O. Sakbe ito nga maburak na kristal mo. Baka da panunot mo, balon ti kutsilyo ta. Bagko-bagko nga ito, ti unang ti hotel. Ito ta panunot mo ti kasta. Una ta, ada kasta mabuy-buya ka, pelikula eh. Una drama. Kaya nalang mabalis si lalaki, nagpaaram, nagpa-hotel, pa-check-in, dadanit ko kwarto. Ano dagundaway na nga nang bagkupagungan di lalaki kahit nang mabales. Baka kahit podcast na.
Alam nga tanong, project di negosyo na. Ito alam mo, pampanunod mo. Man, mag-post sa kiti Facebook. Bagak, nga hanga na imas, di kiti putahe da, hanga na pinas, di service da, narugit di coffee shop na. Katawaan da ka lang. Sino nga ito mamatikan ka? Kat napanik namat nga okay, napandamatin sa jay. Nangarta ramitek. Lipatin mo ko lakmat. Ngayon kasi dyan inaramid ko manong name. Tilad lang yung magbagak. Kada dyan may isang account ko. Nagbalin nga. Adumatin manong name, hindi kita nag-comment. At adot ng share ka. Di da mong siyak da dyan. Butawang mo at sa bali matinagang ko sa akong picture ko. Ngayon ano dapat na surunak manong name. Talaga dyan kuman kat. Customer da ka nun. Napadasan dan kat. Hangusto. Hangko ng gusto ti magbagak. Nakita manong name ni Reden. Tinpos ko. Kasi kada dyan lang. Nagaramit ka sa balik account mo? Siya. Oh, anat sa oda ti citizen. Sikat nagbaling nga dakas. Padpadakas ang lang ni Richard. Di coffee shop na. Magkita, matakat nga rin ng kanunong kang kakitawan. Orteraminte kaya. Tapos mabalas ko na dyan nga lalaki. Kadam nga may nadat manurot mo kang ibalas. Sikamit. Tira ko makitulungan. Sabi ko matulungan ka. Kung ako man lang labnak. Kahit lab ka, tulungan ka ang saan nga kasta, ang ibalas, prepare jam ni Richard. Katuwantap ko ni kasta, madadahil ko ni biyag na, mat mamatikan ka. Talaga bidalat na dyan nga lalaki, Naging gaman naming nga na nakita nga post ni Richard. Nga sinumbatan naman nung naming nakiting post ko. Naaramid ka nula ang kagbagtit, tinaramid ko. Saan imaga? Ngawan ka numatiam mo na makabasbasulad at ipada ng tao. Apay nga damang perperdikan kuan. Ti ayop. Hagid na dalos. Hawang ka no ti basol na tipada ng tao. Ayop kag bayad ka tumitlaig. Ada ako ni third year college manong name Edita. Imas di kanyak ni Reden. Hello, sweetheart. Sweetheart? Apay nga waga naman sweetheart. Rumbing launa yun, Tama mong pag-araran ka. Data pala ti high school. Anda ka tingarot sa baling nga magkakadwakin ka, no sanga siya. Damo di kiti padat ng estudyante, kahit nubyo ka. Ipatpadamag mo ko Kuri ang ko ipadamag. Sino ko mamati ng bagang anak ang boyfriend. Kahit nakasing-singid ta. Okay, kaya naman dati, Di pa kita kaya nga. Post ni Richard. Agkasaran? Di naman, imbaga tinagan ikasar na. Diyak mana mo. Ang nagsasalud sa comment, ma. At sungbat na ni. Data na sunungbatan na. Datatnagan, tasawan na. Melinda Cortez. Cortez? Yung nga, baklang di Cortez, dito lugar tayo? Ti amyanan. Ada ng pitas ka beach resort na sa Jai. Cortez Beach Resort. Kuka da Jai. Kuka da Melinda. Sino na dyan nga babae? Kay Melinda nga rin na ganda. Kasunod lang, Siyempre, nabin na siguro, Tagwapo mo ti Richard. Bagay da. Ken baklang da. Ada mabalin da Richard, ada business na sa balabakbak ng manin di kito Cortez family. Di ba? Ada mayor nga Cortez. Nagmayor idi O anya. Impakitak laki nga reto Nagabot agasawan ni kagurgur ang nga lalaki. Manong name nakitak man nga buyak man ito sa bali pa yung post ni Richard. Naibaganti i-date manong name. Di ba nagkasarta?
nga maangay nga mismo iti beach resort, dagiti Cortez. Nagbunggan. Kasama na tayo nga mabalis ko na ito nga lalaki. Naku, naklataman ang tinakam ko. Aging ka manong name nga nibatlaeng nga redente ng Ted Kanyak ti idea. Mayat, Reden. Thank you ha, tumatultulungan na. Tultulungan ka, ang di naman laklonin yan. Ay, urayam lang. Anyata mo, minto makaibalisak. Awan to nalagan to ni Riknak. Panunutak to di may panggap iti abagbagam. Preso? Mun, basta lagi nagbaliga itin singasing mo. Kaya pahutangan nak, iti osarek. Ano namin taramidem? Kuto yung bagam. Sige, pahutangan ka. Ngayon bayadam tumat lang ha. Uwan, bayadak to. Bayadam to iti kiss. Bayadam to iti panag-hotel ta. Gago. Napanak manong name iti dahi nga beach resort. Akas may isang local tourist manong name. Uwan. Nagpamarakang madaang kas local tourist. Napintas manong name nga beach resort. Mostly nga. They can take the date, family, get together, they get the customer. Ada pa naka-restaurant, ada pa naka-hotel, kan dagitay ado nga cottages, manong name iti mismo nga igiti, bye-bye. Pintas TV. Iti restaurant, manong name nag-ordera ti halo-halo. Idagbayad at kinasarita. Aking ko ka na ito nga nasa house? The Mr. and Mrs. Cortez. Anak da ni Melinda. Ada di kasar? Anak da. Saan mo umay to'y? Pasari umay. Nanaroon ako sa malam. Anong oras di malam na ko umay? Alas 6. Ay, alas 6. Alas 4. Alas 5. Buyan, ururay na kang lumnek di init. Sino kadwa na? Ni mamang na. Ken pasaray, nuawan ni mamang na, medyo kadwa da, nga baklat. Yaya. Hamot mabaling nga may mesa nga umay. Taapay. Naka-wheelchair. Baldada. Anya? Naatake. Wala kasla hap ti body na kat hanamakti. Happy nga rin nga magkaasawa pa lang. Kauna, kahit ba da Mr. and Mrs. Cortez nga agdragsak di anak da. Sudbrodak. No, agasawan, siyempre, so da doon mang-manage nga dito nga beach resort. Tayo so tagtawid. Bak naman siguro yung mga asawa kang kuhanan niya. Medyo, bakbak na nga amang animam. Dabakit pamahati mi nga kayat na natin may ikamang kadakwada. Tapos di kas takit adadapay nga bumak na. Ay, etan mo't lang ni Melinda. Dahil nga mga asawa kang kuhana. Of course. Gabot ay di pa lang ha. Agkras kang kuhana. Makikita natin picture na iti Facebook. Mamati ka mat nga kayat niya. Ito na dyan nga lalaki ni Melinda. Ano? Baka di laki na maknang na. Apay ko naman tikasta. Wala. Kasi no sak kumat lalaki, kahit ko kumangarot, ori baknang, no, kasi jamat, malaksir da, no, agsublit ya, nananay nga, riknanan to. Yung kasla saan nga manggasan pa baka saan na nga masikuguhan. Ang naman apis salud-sudam. Awan, apin nagas nagsalud-sud. Kasi ka, apin nga rusung bata. Wala ta salud-sudam ita. Chisimusa kamot ng waitress ay Manong name awan tinauray ko idinedingal daw. Tinawagan na ni Reden. O anya, natagapuanam. Awan? Nagbakagasgastos ka lang.
Nga bali ay pautang mo matigas gastos. Napanak manen manong Nemi ti may isa nga Domingo. Uy, pinranak ti Domingo. Napanak ti kasdi nga oras manong Nemi nga imbaga tinagsalutsudak idi nga oras nga panagturong ni Melinda iti beach resort. Sinapak tinapan manong Nemi after lunch. Napanak manong Nemi iti bagbaga ti waitress nga pag-istambayan no kwa ni Melinda. Sadya ka naguray. Agang ka nga uray kon manong Nemi. Bakit nga diduduron na nga naka-wheelchair? Iso na ito yan. Agi na. Nauray ko matlayan ita, manong Nemi. Nagpwesto na manong Nemi ti suli, ti laod, ngamyanan. Nakatugaw siyempre ni Melinda, iti wheelchair, imabay met ti inana. Pag napagnak manong Nemi nga mangbagbaga tiriknak nga magustuwak ti lugar ngayon pakitak kadakwada nga may sa nga local tourist nga manggusto iti lugar da umisisam damit naragsaka ka makitkida da nga mangblay dayaw iti glawlaw kinitak ni Melinda manong Nemi na lapsak nga paiso mistisa met kanalapsat ti inahan ng sayang. Nadlaw ko manong Nemi hana may garaw ti may sang ima na. Agang ka ngayon masidagak iti nagtugawan da manong Nemi nagtugawak met. Sa mangsangon da iti laod iti ta si maungak tamyanan. Nganog timagak ore na hana nga napigsat timag ko mangigda manong Nemi. Tinugyakon manong Nemi ti panggap ko. Tinuruhan ko ti cellphone ko nga kaslada tumawag. Sinong bata? Hello friend. Oh. Ha? Medyo kinita kida manong Nemi kit pinalyadak. Oh, wan, adak dito Cortez Beach Resort. Napindas din siya ka. Oh, okay. Tumimisan na ay bangkan to, friend. Ano? May panggap ka ni Richard. Iti pa lang ibagak ti Richard manong Nemi. Yung pasulik, kinita rin kiti agina. Tinalyaw da. Amamok amamok. Sasuno ko matisaan nga makamuti kasi nga demonyo nga lalaki. Tabay nga ko nakademonyo. May sa dedimanan ko nga biktima na. Iti kinaalilaw na. Nagpaiiso na ni manang ko nga kahera iti coffee shop na. And then, sinukugan na. At ano, saan na ka pagustuhan ni Richard? Ipagtanamat nga ikatin na. Sa may sana kasamsamit ka nung karkarina. Namatimat ni manang ko. Ti makadakis iti magsikog. Kahit na pa nga marigrig ti sikog ni manang ko. Amom, sa alangan ni manang ko ti biktima na. Hoy! Anya? Jack man na mo. Mamatik ako mga rodmet. Nga ipatpatig na rin ikasar na. Kayat na lang may kamang. Tapno, isut agtawid, itatawidin di pa kay kamangan na. Kung na, asawaan na, and then, agbabain to. Baybayan nan to ti asawa na, saksakan nan to. Kasjet ugali na kasjet kinatao na dyan nga Richard. Oh, man. Sige nga nan. Abay, friend. Agawit ak matang kita malaman. Manong Nemi tarang tengkon tinagpadaya saan kong nga tinalyaw dagiti agina. Tapno di kas tagat saan nga madlaw nga kasla inrantak. Iti monulog ko manong Nemi kasla da kasasarita kiti cellphone ori awam mo. Sak man lang nagpakawan ka ni Abon Diyos ng pakabasulak banday jay. Pudno matimbagak. Nga talaga
Binaybayan na ti kapsat ko. Sa isupet ng kalikagong natay ti kapsat ko. Kalpasan ti duwang aldaw manon nemi. Adda kami man kinirden di eskwela. Ano? Naling kamad lang tinaramid mo? Siguro. Awan sa amat epekto na. Pagmana mo? Bahala na tan. Lipatan nga minin ti pagkipong gibalas. Makamon ni Apo Diyos ko nakman. Sige. Awan ang piramidak no nga mangipas na ti parang basak. Dapat lang. Tayo doon makapagturpos ta. Kadadantong trabaho ta. Paano nutan tumatin ti panag-asawa ta? Nirida na yan. No sikat na ikari, alawan ngam sa angarod nga sikat na ikari. Sinungarti na ikari para kang ka. Ni Richard. Di mo na palpalagib na ka Richard. Aking gamanong nemi nga nabasak iti post. Nag-post ba nung nemi ni Richard? Nagkatkatawa. Balagi. Successful. Yung post na sadya manong nemi nga naibabawi ka no ti kasar. Haan ka no nga matulo ti kasar. Ngayon pinadakis na ni Melinda. Pinadakis nagdemand ka no ni Melinda. Ito'y garbo nga kasar. Nga datad ka po naman nung name nga saan ka nung nga kayat, ti Richard. Sino kumarti mamati kang kuha na? Nagbabawin ni Melinda, gabutan namon na tikinadakis mo, luglog, laglag. Limag-anin ti Riknak manong name, siyempre. Di ambisyon ni Richard, nadadapay nga bumaknang. Di ambisyon na nga mangluko kini Melinda, saan nga natuloy? Totoo na ti pakaragsak manong. Kat iso nga kunak ken kuana. Saan nga amin nga babae kat malilaw mo? Ngem. Ad-adda pa'y manong nemi nga nakarma ti loko. Inibimtak ti damag manong nemi nga nasapulan da ni Richard iti uneg ti maysa nga hotel nga maysan nga bangkay. Intutok ko tiba nagdinig ko iti radyo manong nemi padamag. Kinaberan da. Sigon tin-interview da manong nemi nga bellboy. Naslas daon no apeng nga saan kanumadlangan nga rumwar dagiti naka-check-in. Nga sudat na nag-receive kang kadakwada ni Richard nga takadwa na kanong napindas nga babae. Nag-check-in daw ti oras ti alas 11 da rabi. Daw kanong kat di matlang ng rumwar. Nag-check out dagito. Isong pilit kanong manong nemi nga tinulba ka da tinakalak nga rin daw tapno maamuan da no ano masama ka ni ti unay. Ditohen manong nemi ngan tawag da ni polis. Nakita da ni Richard nga nadigos iti bukod nga dara. Nabagkubagkong manong nemi. Nga awanin ti angas na. Manang Elsa. Nagpulod ni Richard. Nagpulod ti lalaki nga magsagaba. Kanti puon ti nakapukaw man kada makanakapukaw mo kada kami. Nagpulod manang. Nagpatinggan ti kinadakas na nga lalaki. Manong nemi karigi ti tuloy ti damag development updates ti damag. Saan ta pa nga nasarakan ti kinasasino namuan ti kinasasino ti babae ngayon check-in ni Richard. Ngayon so siyempre ti maging pagrup nga nang bagkubagkong kang kuwana tinang papatay kang kuwana. Romo-roma rumarong nemi nga panang ti hatidog dagiti commentator iti radyo nga kunada gapo kadigiti adu nga babae nga biniktima ni Richard nakasara kan ti babae nga nang sardengan iti kinaloko na baka ti babae
ket kabsat iti linuko ni Richard. Nagyaman langin manong name ita saan ko nga siyak, hanga siyak tinangaramit ti kasjay. Narumbang ko mangaramit ti kasjay. Tadalata iti panunot ko. Angas ko na idiniriden manong name nga ramit ti kasjay. Yung sa baharit inaramit ko manong. Ito saan na pa nakaitulit ti kasarda kay ni Melinda. Nagbaliga ka dyan, naragsaka kon. Ngam, at least, ada na naragsaka kon ta nagpatingkan tikas kang kuan. Tikas kang kuan naman ang name nga adon di kita nalilaw na linuko na pinagsangit mo. Nakasarakan man ang name ti katapat na. Ti babae nga nagdepen, iti biyak na. Ti babae nga inaramat ni Apo Diyos tapno isublin ni Richard ti biyak na tapno sumardengan ti kinaluko na dito rabaw ti taga. Nagraduar kami manong name kiniriden, nagtek kami ti board, kad nakaruar kami, kag nakastrek kami ni trabaho. Maraglag sa akin met siyempre dananang kinitatang ta at least asya ka nabati nga anak da kat nakapagturpusak rin adan na pindas nga trabaho. So kung nakaratatang ganinanang nagsupapakakmantan ka na kuha na iti adungan anos na kanyak hando ko nagububuran tit suldok ipay ko ka na kuha na kagit rin to nag-asawa ka ngay anak di ipanaw na kanto di nakamtong kinitatang matagdag dito no adan to boyfriend ko kita baga nag-asawa kami pagtadak to kondisyon nga dito ito sidong yun pag naidan ni Reden niso at talaga tinikaritang nang inaklon ko ni Reden manong nemi ket ti agdama madamati pa nagururnong mi para iti bangunin minto nga pamilya kang kanawin nga daw tawat ko manong nemi nga sapay ko ma ta agbalin to naragsak natalo na kinatalo na ay ti bangunin mga pamilya kiniriden sabi ko ma tagtuloy pa lang tipig sa karadkan datatangkin na ng namnisudan to ti makamungag kayuhan ka na iti agbalin nga puko na amok manong nemi nga naragsak itan ni manang Elsa ti kaddanan ti nagkasakabihag nga kabuta ti lalaki manong nemi nga na magsangit kang kuana tinangi pamuspusan ti panakakiltay ti biyag na dito lubong dahil karunan dagiti adu nga kinadakas na nagpulon manong nemi dahil nga ron ti pagkasalita kanagyaman nakaula unay manong nemi ti anus mo ng ornos kan nagibasak albasan nga naging patulod kan ka kat sabi ko man tadamat na ibatik nga andal liwliwakin pagsaramingan ti bihag sabi ko man tadi kitay nakarelate na naroon na kada kitay manglukluko kada kitay babay kat isar din damat ten mang lukluko tama nga kwed dino adamat mang bagbagkong kanakwala tuwing nga dagyaman nga pagaya mo amor